Hi, sa wakas natapos din tayo sa ating vegan puto bumbong. Yung cheese nga pala hindi siya nag-grate kasi hindi pa siya ganon katigas. So dapat siguro mas matagal pa siya sa freezer. Pero nainip na ako kasi hapon na. Anyway, tikman na natin yung ating puto bumbong. Yan. Ang ganda niya kasi may texture siya kaya huwag niyong pipisain or pipiga-pigain pag binabalot. Chewy. Tapos lasang-lasa ko yung ube na nilagay natin. Yung cheese medyo maasim. Siguro bawasan nyo ng tawag doon, calamansi. Pero ano naman siya, halo-halong lasa na siya dito. Matamis, tawag doon, maasim, may konting alat din yung cheese. Sarap. Kain tayo. Kailangan damihan nyo yung condense kasi yun yung magpapatamis sa kanya. Ako pupunuin ko pa ito ng condense habang nakain ko siya. Sorry nga pala, at late tayong nakapag-upload. Dapat December, mga first week to ng December. Tapos na yung Christmas. Anyway, Merry Christmas at Happy New Year sa inyo.